welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, pag-uusapan natin ang tungkol sa Ascough Lagundi. Anong sakit ang pwede niyang gamutin? Bata lang ba ito o matanda? So tara guys, pag-usapan natin ang tungkol sa Ascough Lagundi. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon, ang ating topic ay tungkol kay Lagundi. Ascough Lagundi. Pero bago po yan guys, sa mga hindi pa po nag-subscribe, please pa-subscribe po and pa-click ng ating notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga video. Ngayon, pag-usapan na natin. Ano ba si Lagundi at para saan ba? Una, si Lagundi ay isang cough remedy po. Cough remedy for mild cough. Si Lagundi po ay pwede po sa ubo na bago lamang or ubo na may kasamang sipon pero mild lang po. Pwede po siya. And sino-sino ba ang pwede uminom kay Lagundi? Pambata lang ba ito o may pangmatanda? Opo, si Lagundi po ay meron din pong pangbata at meron din pong pangmatanda. Sa pang-adult po natin, meron po tayo nung Lagundi na capsule, meron din po tayo nung caplet. At meron din po tayong syrup. Hindi lang po lahat ng syrup ay pang bata. Meron din po tayong pang adult. Yung syrup natin, itong 600 mg na nasa tabi, yun po yung pang adult natin. Ang pangbata naman din po natin ay yung 300 mg. Itong hawak ko po, yan po yung pangbata. Marami pong klase yung Lagundi, hindi lang po Ascough, bali ito lang po kasi ang naipakita ko sa inyo. Mamaya may ipapakita din po ako sa inyong Lagundi na gawa naman sa generic. Pero same lang po yun sila. Kumbaga iba lang po yung company gumawa pero same lang po. Nakakabili ba ako nito kahit wala akong prescription o reseta? Ang sagot ko po ay opo, nakakabili po kayo ng Lagundi kasi po hindi naman po siya kailangan ng reseta dahil herbal lang po siya. Herbal pero maganda and effective po. Sa likod din po pala ng box o ng bote man ng mabibili yung Lagundi, sa likod po noon meron pong naka-indicate doon kung ilang ml po ang pwedeng inumin nyo po. Kunyari yung for adult po ang binili nyo, meron din pong nakalagay doon. Kung for kids din po, meron din pong nakalagay doon kung ilang ml. Kagaya po nito, yung adults may nakalagay na 5 ml. Yan. Pero yung pinakita kong sa harap, yun po yung 600 mg, yun po yung for adult po. Saan mabibili ang Lagundi? Ang Lagundi po ay mabibili nyo po kahit saang drugstore po. And marami pong brand ang Lagundi. Pero sasabihin ko po sa inyo, kahit magkaiba po ang brand, same effect lang po sila. Generic or branded, same effect lang po. Ascough or Plemex or ano pa yan, same effect lang po. Importante, tama po yung pag-inom ng inyong gamot. May ipapakita pala ko sa inyo guys na isang generic brand po. Marami pong klase yung Lagundi. Ayan po. Yan po yung TGP No Cough for adult po. Yang hinahawakan ko po, yan po yung for adult. Yung sa kabila naman po, yun po yung pang bata, generic po siya, Astrol, generic brand. Pero gaya nga po ng sinabi ko, lahat po yan, same lang po. Magkaiba man ng brand, same effect lang po. Pareho lang po sila guys. Disclaimer lang po pala guys, hindi po pala ako sponsored ng mga gamot na ito na ipinapakita ko po sa inyo. Ako po ay nagbibigay lamang po ng tips or idea para po sa inyo. At hindi po pala ako pharmacist or doktor man po, hindi po ako ganon. Nagbibigay lamang po ako ng aking kunting kaalaman po or idea lang po para sa inyo
para makatulong din po ako. Kunyari kayo ay naghahanap ng idea, yun. Pero advice ko pa din po sa inyo, mas maganda pa rin pong magpa-check sa ating mga doktor para alam po natin kung ano ang tamang gamot sa mga sakit po natin. Yun lamang po. Thank you for watching. Please subscribe po. Bang, and he smoking on some loud, yeah.